Good day mga bossing! For today's vlog, sasagutin ko lang yung tanong ng isa sa mga subscriber ng aming channel. Tinatanong niya kung magkano na yung nagastos namin dito sa aming Suzuki S-Presso. Bibigay ko yung total cost ng aming upgrades. Ibe-breakdown na rin natin isa-isa kung magkano yung mga pinagkakabit namin dito sa aming S-Presso. So recently lang nagpakabit kami ng roof rail na may roof rack. Ang nagastos namin dito is 5,800 pesos. Free installation na to at matibay naman siya, usable, pwedeng paggamitan or pwedeng paglagyan ng mga gamit. Ayan, matibay siya. Then, nagpakabit din kami ng vinyl sticker, matte finish yan. 4,500 pesos yung cost nyan. Nagpakabit kami sa Foiltech Manila. Shout out sa Foiltech, baka naman. Yan, napakaganda para maging dual tone itong aming Suzuki S-Presso. Tapos, nagkabit din kami ng, to DIY lang to, rain visor. 800 pesos, nabili lang namin sa Lazada. Madali lang yan ikabit. Tamang linis lang, tapos ikabit nyo na maayos. Until now, hindi pa siya natatanggal. Matibay naman yung kanyang pandikit. And then, ito DIY lang din to. Bumili lang kami sa Lazada ng decals. Tapos, nilagay ko dito sa side ng aming S-Presso. Ang side decals na yan is 400+. Tapos, nagkabit din kami. Ito, DIY lang din to. Ng fender flares. Ayan. Ang gastos namin dito all in is 1,200 pesos. Kasama tong stainless body bolts. Ayan. Tapos, kasama na rin yung rubber sealer. Naglagay kami dyan ng rubber sealer para hindi makita yung mga gap. Ayan, pulido siya. Sagwa kasi kapag walang rubber sealer, may mga gap yan, makikita nyo. Tapos, ganun din sa harap. Ayan, fender flare. Body bolt, stainless para hindi kalawangin, tapos may rubber sealer. Tapos, etong mudguard na to, specific for S-Presso, sa rear at saka dun sa front. Sponsor lang to. May nag-sponsor sa amin na store sa online. Lalagay ko na lang dito sa screen yung pangalan ng store. Ganito rin sa harap. Ayan. Sponsor lang yan, pinadala sa amin. Maraming salamat sa store na nag-sponsor. Sana meron pa ulit mag-sponsor. And then ito, DIY lang din to. May konting modification na ginawa. DIY mudguards. 200+, nabili ko lang din sa Lazada kasi kailangan talaga maglagay ng ganyan. Hindi kinakaya ng fender flare kasi nagpalit kami ng mugs, naka-offset na kami. Nakalabas yung gulong sa body kaya maputik. So ang solusyon is kagaya nga nitong ginawa namin. And then nagpalit na rin kami ng mugs. Ayan, ang presyo ng mugs is 21,000 kasama na yung tires and mugs. Free installation, free lug nuts. Bali, 19,000 yung binayad namin kasi tin-rate in na namin yung stock na mugs. Bali, 2,000 lang yung kuha nila sa store na yun. Medyo mura nga. Pero okay na rin. Bawas na less na rin dun sa binayaran namin. And then, ito namang chrome emblem. Nabili ko lang din to sa Lazada. Ayan, 58 pesos per letter yan. So, 2,467 yan. Nasa 400+ para mabuo nyo yung word na espresso. Tapos, ito namang fog lights. Yan, dalawa. Tapos, kinabitan ng bull bar. Yan. Tapos, bumili rin ako ng harness dyan. Ang ginastos namin is nasa almost 2,000 din. Dito rin sa harap, bumili kami ng mesh grill. Tapos, yung gilid ng mesh grill, nilagyan ng car door edge. Nasa 600 pesos din yung nagastos namin dito. DIY lang. Kami lang ni Mrs. yung nagkakabit nyan. Ayan. Para may cover yung harap. Hindi mapasukan ng mga maliliit na bato habang umaandar. cover na rin siya at saka mas maganda na rin tignan, mas malinis. Ayan siya sa harap. Tapos ito naman yung kilay, yung nakikita nyo yan, DRL yan. 200 plus lang yung bili namin dyan, tapos DIY lang din, kami lang ni Mrs. yung nagkabit. Ayan, sabay siya sa hazard, tapos pag nag signal light ka left and right, gagana rin siya. Tapos etong sa windshield, nagpalit na rin kami ng nano ceramic tint kasi yung free na tint sa kasa ay real talk tayo, walang kwenta. Talagang mainit, hindi niya nabablock yung heat galing sa labas. Ayan, kasama dyan. Tapos hanggang sa likod, ayan ay 4,000 pesos sa Carina Valenzuela namin pinakabit. Shoutout sa Carina. Tapos ito naman, reflector light lang yan dati, or reflector lang yan, pinalitan na namin ng real light. Ayan, 700 plus ang bili ko dyan. Tapos DIY lang din, kami lang ni Mrs. yung nagkabit. So yung ilaw na yan sa likod, sabay yan sa hazard, sa signal, left and right. Ayan, kami lang nagkabit nyan, kaya nakatipid na rin kami sa labor. 700 plus yung bili namin sa ilaw na yan. Dito naman, nagkabit kami ng maliit na salamin para makita yung gutter pag umaatras. Iwas gas-gas sa mugs. 50 pesos lang yan. Sa online ko lang din nabili. Dito naman tayo sa loob ng aming espresso. So, naglagay kami ng deep dish dito. Ayan, nabili ko lang din sa Lazada. Nabili ko to sale. May discount siya ng parang 10%. So, yung deep dish, harap hanggang doon sa trunk tray, 3,500. Pag regular price, abutin kayo ng mga 4,000 plus. Dahil sale namin yan nabili, yung deep dish na yan, naka-save kami ng 700 pesos, mga ganun. Ayan, ito siya sa harap. Pasensya na, medyo madumi. Kasi hindi pa kami naglilinis sa sasakyan eh. Dito yung sa trunk tray, sa likod. Ito siya. So, deep dish at saka trunk tray, nabili namin 3,500 pesos sa Lazada. Discounted price na yan. Free shipping pa. Abangan nyo lang lagi yung mga sale ng Lazada. Dito pa rin sa loob, nagkabit kami ng, ayan, ilaw. Ang ganda niya sa, lalo sa gabi. Nag-iiba-iba yan. Pwede nyong stable lang na blue, red, or papalit-palit. Ang ganda niya. 200 pesos lang yan. Nabili namin sa Lazada. Nakakabit siya sa USB port. And then, itong dual splitter. Yan. Sa cigarette light siya nakakabit. Meron na yung voltmeter na naka, ayan, chinecheck niya yung karga ng baterya. So, naka 12 siya ngayon kasi nakapatay yung makina. Pero pag binuksan ko yung engine, magpo 14 yan. Ang bili ko dyan is 150 pesos lang. At ito naman cover ng ating steering wheel. 100 plus lang din to. Nabili ko sa Lazada. Okay pa rin naman siya hanggang ngayon. At ito naman yung sekreto kung paano ko nailalagay yung aking cellphone dito sa likod ng steering wheel. So, magnet holder lang ang katapat niyan. Ilagay nyo dyan. Tapos yung cellphone eh saktong-sakto. Yan. Hindi siya nakahambalang. Yan. Kitang-kita. Sakto sa ating eyesight. 50 pesos lang yan, dalawa na sa Lazada rin. And then, ito naman yung aming dashcam, QCY. Home service yan, free installation, panahon pa nung masyadong mahigpit dahil sa pandemic. Kaya nagpa-home service kami. 3,800 pesos, full screen yan. Tapos ito, storage dito sa sun visor. Para dyan nakalagay yung nail cutter. Nakakalimutan maggupit, tas mga cards. Nasa 200 pesos lang din to sa Lazada. Nagpakabit din kami ng roof insulator, 800 pesos. Home service na yon. Search nyo lang sa FB, Dakar guys, siya yung nag-install ng roof insulator para mabawasan din yung init na pumapasok sa loob ng sasakyan. And then dito sa bandang likod, nagpakabit din kami or nagkabit kami ng dome light. 250 pesos naman to, nabili ko lang din sa Lazada para may ilaw dito sa bandang likuran. Next project naman na pinaplano namin ni Mrs. is palitan itong cover. Ayan, filang sa kasa tong tela na nakabalot dyan sa ating upuan. Balak namin magpakabit ng leather seat. Wala pang budget eh. Nag-iipon pa para meron tayong pampagawa ng leather seat cover. Pero malay nyo may mag-sponsor. Baka naman. Sana naman. So pati dito sa likod, next project na namin yan. Bago ko pala makalimutan mga bossing, yung reverse light ng stock na S-Presso, isa lang talaga yung bulb niyan dito sa bandang kaliwa. Yan, sa kanan walang bulb. Pero yung amin, nilagyan ko na. Ayan, nag-DIY lang ako. Ayan, so 2 bulbs na yan, left and right. Pag nag-reverse yung cambio, parehas si ilaw yan, left and right. DIY lang yan, mura lang, nasa mga 150 pesos lahat-lahat na yon, kasama yung wire, kasama yung bulb at yung socket nya. Ang total cost ng upgrades namin dito sa aming S-Presso is nasa almost 45,000 na rin ang nagagastos namin, pero happy naman kami. Tignan nyo naman yung naging looks ng aming S-Presso compare nung stock siya nung nilabas namin, ay ibang-iba na talaga yung itsura niya. Ayan, napaka cute na siya. Ganda niya. Ayan, off-roading na. Bali yung side decals nito pinaplano kong palitan kasi yung ganyang decals pang speed kasi yan eh, pang racing. So papalitan ko yung decals sa gilid para mag-match na sa off-road na setup natin dito sa aming Suzuki S-Presso. So, yun lang mga bossing. Sana nasagot ko yung tanong nyo sa mga upgrades namin dito sa aming S-Presso. At sa mga nagtatanong kung kailan ba kami magka-car camping, hindi pa namin alam. Kasi masyado pa kaming busy ngayon. Maraming ginagawa sa school. Napakaraming activities, modules na kailangan tapusin. At busy rin kami sa work pa. Siguro by next month makapag car camping na kami. Ayan o, ready na nga yung mga equipments namin eh. Meron na kaming upuan, meron na kaming DIY table. Ayan. At may mas malaki pang table dyan at mga boxes. Ready na rin si S-Presso. Ayan o, naka off-road na yung kanyang design, yung kanyang setup. May roof rack na para lagay ng mga gamit. Pero ngayon may sasabihin ng aking misis na busy sa cellphone. Don't forget to like, share, and subscribe to this video. Have a good day. Bye!